Usap-usapan po ngayon sa mundo ng cryptocurrency ang posibleng pagsabog pataas ni Bitcoin. Ayon po sa isang kilalang analyst, mukhang malapit na raw ang panibagong bull run ni Bitcoin. Pero gaano nga ba ito katiyak? Ano po ang basihan ng kanilang analysis at ano po ang epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors ni Bitcoin? Kaya yan po ang siyang ating alamin sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy, ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Ayan, sa isa pong post sa X nitong February 19, 2025, ibinahagi po ng analyst na si Titan of Crypto na maaring malapit na raw umarangkada pataas ang presyo ni Bitcoin. Ang kanyang pananaw ay nakabatay po sa tinatawag na Stochastic Relative Strength Index, yan, or Stock RSI. Ano nga ba ang Stock RSI? Sa madaling paliwanag, ito po ay isang kombinasyon ng dalawang indicators na ginagamit upang tukuyin kung ang isang asset tulad po ni Bitcoin ay overbought o oversold. Yan, kapag sinabi po natin overbought, ay ito po yung masyadong mataas ang presyo. Kapag oversold ay masyadong mababa naman ang presyo. Ayon po kay Titan of Crypto, ang stochastic RSI ni Bitcoin ay sa weekly time frame nito ay nasa oversold na level. Ibig sabihin ay posibleng nasa accumulation phase ito o ito yung panahong binibili ito ng malalaking investors bago ang isang matinding pagtaas ng presyo. Kung pagbabasihan natin ang kasaysayan ng huling pumasok po sa oversold territory itong si Bitcoin ay mula pa noong April 2024 hanggang October 2024. Umangat po ito ng halos 80% mula po sa presyong $60,000 patungong all-time high na $109,000. Hindi lamang po si Titan of Crypto ang may ganitong pananaw. Isa pang analyst na si Rec Capital ang nagsabing may nakikita siyang bullish divergence sa daily chart time frame ni Bitcoin. Kaya ano naman ito? Ayan, kapag may bullish divergence ay ibig pong sabihin ay habang bumababa ang presyo ni Bitcoin, ang Relative Strength Index or RSI ay nagpapakita po ito ng higher lows. Isang sinyalis na posibleng humina na ang mga bears at unti-unting nagtitake over ang mga bulls. Ayan. Sa mga hindi po nakakaalam, kung pag sinabi po nating mga bears, ito po yung mga sellers. Kapag yung mga bulls, ay ito naman yung mga buyers. Ayan, dagdag pa rito ay may mga sinyalis rin na ang mga malalaking investors o whales ay maaari pong nag-iipon na ng Bitcoin. May report po na mayroong $1.25 billion na stable coins ang na-mint sa loob ng 24 oras at isang indikasyon po ito na maaring naghahanda ang malalaking traders na bumili sa dip ni Bitcoin. Sa kasalukuyan, si Bitcoin po ay nananatili sa presyong $96,000 na price level, ngunit ang mga indicators ay nagpapahiwatig na maaring malapit na po itong sumabog pataas. At ayan, ano naman ang maaaring maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors ni Bitcoin. Yan, para sa atin na nag-i-invest po rito kay Bitcoin, ito po ay isang magandang balita. Pero dapat din po tayong maging maingat. Kung tama po ang analysis ng mga eksperto, maaaring ito na ang tamang pagkakataon para mag-accumulate ng Bitcoin bago po ito tuluyang mag-rally. Ngunit tandaan, ang crypto market po ay lubhang volatile. Kahit may mga indikasyon ng bullish movement, laging may posibilidad ng retracement o correction bago po ang tunay na pag-angat. Para sa mga traders, ito po ay maaaring isang magandang pagkakataon upang mag-set ng strategic trades, gaya po ng paggamit ng stop loss at saka take profit levels upang maprotektahan ang ating capital. Samantala naman para sa mga long-term investors, maaaring ito po ang tamang oras para mag-DCA or dollar cost averaging strategy, kung saan ay dahan-dahan pong bumibili ng Bitcoin kahit hindi natin alam ang eksaktong bottom ng market. At ayan, bilang panghuli ay ano naman ang aking masasabi tungkol dito. Ang crypto market ay hindi eksaktong agham at kahit gaano kagaling ang mga analyst, walang sino man ang makakapagsabi ng 100% kung ano po ang susunod na mangyayari sa presyo ni Bitcoin. Kung ang paggamit po ng technical indicators tulad po ng stochastic RSI at bullish divergence ay maaaring magbigay sa atin ng mas malinaw na direksyon.
Kung ikaw po ay isang trader, siguradong may sapat kang kaalaman at huwag pong magpapadala sa hype. Gumamit po ng tamang risk management para maprotektahan ang ating puhunan. At kung ikaw naman po ay isang investor, ang pinakamainam na diskarte ay ang palaging tingnan ang mas malawak na perspektibo or perspective at hindi lamang umasa sa panandaliang galaw ng market. At higit po sa lahat ay tandaan, dito sa mundo ng crypto, ang pagiging maalam at disiplinado ang siyang susi sa tagumpay. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pakiclick lamang po ang like button nito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.